Hi! It's me again, Kris Talla. Welcome to my channel. Okay, kung bago po kayo sa channel na to, please subscribe and click the notification bell para po updated po kayo sa mga ina-upload ko dito sa channel na to. And then of course, kung magustuhan po ninyo yung mga videos na ina-upload ko, please huwag niyo pong kalimutang i-like para po malaman ko kung gusto po ninyo yung mga ina-upload ko po sa channel na to. Okay po. So, kaya ko po ginawa ulit tong video na to dahil meron lang po akong gustong share lalong-lalo na po sa mga katulad kong small YouTuber kung paano po tayo maglagay ng thumbnail sa ating mga videos sa ating YouTube channel. And of course, hindi lang yun ang gusto kong ituro sa inyo. Gusto ko rin pong ituro sa inyo kung paano mag-edit ng thumbnail para po ilagay sa ating video sa ating YouTube channels. Okay, ito po is napakadali. Huwag po kayong mag-alala dahil yung mga katulad kong hindi marunong mag-edit ng picture, ito po is napakadali dahil meron lang po tayong gagamiting apps para po mag-edit ng ating thumbnail. Huwag po kayong bibitaw. Panoorin nyo lang hanggang sa dulo para po malaman ninyo kung paano po gawin. Okay, so hindi ko na patatagalan. Let's proceed po. Okay guys, ang kailangan lang dito sa gagawin natin ito is Google or Chrome. Kaya kailangan natin ng Google or Chrome dahil dun natin i-edit yung sticker na ilalagay po natin sa ating thumbnail. Kasi dun ako nagtatanggal ng background po ng picture. And then number 2 is Pixelab. Yun po yung app kung saan po natin gagawin yung ating thumbnail. And of course, YouTube Studio. Dahil doon naman po natin ilalagay or i-edit yung thumbnail natin. Yun po yung gagamitin natin para po mailagay yung thumbnail sa ating YouTube video. Okay, so let's proceed. So, ang kailangan lang muna natin guys is Google. Mag-edit muna tayo ng ating photos na ilalagay natin as sticker. So, ang kailangan lang po natin is yung remove BG. Yan. So, upload lang po natin yung image. Ayan, so makikita ninyo guys, wala na siyang background. As in, talagang walang-wala na siyang background. So, i-download lang po natin siya para po magamit natin sa ating thumbnail. Okay, so download. Automatic po, napunta na po siya sa ating gallery. Okay, so next is Pixelab. Hanapin naman po natin yung Pixelab. So ito po Pixelab. Ano po natin yung size ng ating canvas. So yan po, image size. Okay, i-change po natin yan dahil nakikita po ninyo pareho po yung size po niya. 1 to 80. Okay, so palitan po natin yung height ng 720. Ayan po. Para fit na fit po siya sa ating YouTube screen. Okay, and the next is maglagay po tayo ng background na gusto nating background sa thumbnail. Meron kasi akong sinave dito eh. So, okay. Bibinatin lang po natin siya para po magsakto po siya sa ating canvas. And then, yan po, binat na po siya. Saktong-sakto sa ating canvas. Okay, so, para po hindi po siya galaw ng galaw, if ever na meron po tayong ilalagay pa na sticker or mga text, is pindutin lang po natin ito. And then, may makikita po kayong lock. Yan, pindutin lang po natin hanggang mag-orange yun. Nag-orange. Ayan, so nag-orange na siya. So, pindutin ulit po natin. Okay, so napindut. And then, makikita po ninyo kahit anong gawin po natin, hindi na po siya gagalaw. Kahit anong gawin po ninyo, kahit galaw-galawin po ninyo yung canvas, hindi na po siya gagalaw kasi nakalock na po siya. Okay, so ilagay na po natin yung sticker or yung photos na inedit natin kanina. Ito siya guys, yung inedit natin kanina. Okay, so ilalagay lang po natin dito. Yan, dahil ganyan ang gusto ko.
Yan. Okay? And then, para po may effect po ang ating picture, hanapin lang po natin si shadow dito sa may, ayan, pinutin lang po natin ito. Yan kasi, yan ang gusto ko, yung nagsha-shadow siya. Kasi usually yung iba po, gusto nila yung may line. Pero ako ang gusto ko kasi is yung shadow. Okay, so may shadow na siya. Kung makikita nyo yung gilid-gilid ng aking picture is parang shadow na lang siya. Okay, and the next is, maglagay po tayo ng text. Pinutin lang po natin yung A para mag-insert po ng okay. Screen. Record. On Android. Android phone. Okay. So yan, i-edit po natin yung text. Pindutin lang po natin yung A. Ayan, lalabas na po yan. So, hanapin lang po natin yung font. Ayan, pili lang po tayo kung ano yung gusto nating font. Marami po dyan. Bahala na po kayo kung anong gusto ninyong font. Yan yung 3D. Insert ko yung, na-edit mo na rin siya, pero ayan, so simple lang po. Ayan, ganyan lang po ako mag-edit ng aking thumbnail. So, ilalagay na po natin siya dun sa ating save na po natin siya. So, sa akin, ilalagay ko save as image. So, automatic na po siya. Ayan, save to gallery. Automatic na po siya. Magsisave na po sa ating gallery. Okay, kailangan naman po natin yung YouTube Studio. Is dun po natin ilalagay yung ating thumbnail. Hanapin lang po natin yung YouTube Studio. Ayan po.
Ito po, i-edit ko po yung how to, yan, ito po yung i-edit ko po na video. Ito po yung i-edit ko na video. Papalitan ko po yung thumbnail niya. Okay, so pindutin lang po ninyo yan. Pindutin lang po ulit natin yung lapis. So, change thumbnail. So, ilalagay ko po yung inedit natin kanina. Ito po. Ayan. So, yan na po yung inedit natin. So, select. Select lang po natin. Ayan. So, bali po, pag once na nag-appear po yung videos natin, yan na po yung mag-a-appear sa ating videos. Or dun sa, pag once na i-search nila yung ating video, makikita po nila. Yan yung unang-unang mag-a-appear dun sa video. Pero once na pinindo po ninyo yung video na yun, as hindi na po siya makikita, kundi yung content na lang po ng ating video. Okay? So, save lang po natin siya. Okay? So, save lang po natin siya. Ayan, so bali yan na po yung nag-appear at sana, yan po, sana po yung video na to, itong share ko sa inyo is nagustuhan po ninyo. Thank you po sa inyong panunood and then sana kung nagustuhan po ninyo itong video na to is don't forget to click the like and of course again, wag po natin kakalimutang i-subscribe. And pindutin po yung notification bell para po updated po kayo sa mga video na ina-upload ko po dito sa channel na to. And of course, thank you po sa inyong panonood and God bless po.